Date today is January 8, 2026 mga bossing. So ayan, short live lang tayo or short na vlog lang tayo para makita ng mga customer natin na talagang legit tayo at pinapakita natin yung mukha natin. So ayan, bali magpapaship pala tayo today sa Samar Leyte. Ayan o, palayo na ng palayo yung napupuntahan ng ating mga pyesa. So hindi na rin naman ako nagtataka kasi marami na tayong pinashipan ng part ng Mindanao. So ayan, ngayon naman Samar Leyte. So ayun o, pakita natin. So ito yan, short lang tayo, video lang tayo ng konti dito sa ating mga pyesaan. Ayan, ang dami. Sa loob, puno pa. Sa labas, punong-puno pa rin. Ayan sila guys, for sample, para makita nyo talagang legit tayo. Video na lang ako mamaya pagka ibabubble wrap ko na. Kaya pag nasa GNT na ako, para yung mga customer ko ay nabago, makita nila na talagang merong nagpa-parts out tayo. Ayun, pakita natin yung bodega natin. So ayun, mamaya na lang ha. Thank you mga boss sa mga tiwala, sa mga kumukuha sa akin ng mga pyesa nila. Maraming salamat sa inyo. Thank you. Guys, yung tambutso sa Leyte na to. Grabe yung mga nagiging customer ko. Lalayo. Oh, yan guys. Papunta na to ng Leyte. Yun. Thank you sir. Wait lang. Ready to ship na. Papuntang Leyte. Itong ating tambutso. Muffler. Yan. Mangaldan. Ayan. Sir Jerome. Yung ano mo, tambutso mo. Papadrop na natin dito sa may GNT sa Mangaldan. Ayan sir. Yan siya. Yun. Okay na. Videoan na lang natin mamaya. Okay na siya. So, mapupunta tong tambutso kay Sir Jerome. Yan siya. Papuntang Leyte. Layo. Sana all. Yan.